Umamin sa kasalanan, yan ang unang dapat gawin ng mga Marcos bago pag-usapan ng immunity. Itong sagot ni Vice President Leni Robredo sa sinabi ni Pangulong Duterte na kailangang bigyan ng immunity ang mga Marcos kapag gusto na nilang ibalik ang ilang yaman nila sa gobyerno. Para kay Robredo, kailangan munang mag-sorry ang mga Marcos. Sa paraan daw na ito ay mapapabilis ang pagpapatawad sa pamilya ni Macoy. Marami naman daw kasi silang pinahirapan at ninakaw sa kaban ng bayan. Inaabangan na nga ng mga senador ang pagdalo bukas ni Paulo Duterte at Mans Carpio sa pagpapatuloy ng Senate hearing kaugnay ng 6.4 billion pesos shabu shipment sa customs. Hindi raw pipilitin ni Senador Richard Gordon ang dalawa kung sakaling hindi sila sumagot. Papayagan namang magtanong si Senador Trillanes na matagal nang hinihiling na ipatawag sina Duterte at Carpio. Matatandang ito pa ang naging ugat ng away ng dalawang senador. Handa naman daw si Trillanes kung sakaling dumaluman o hindi ang mga inimbitahan sa hearing. Pupunta sila, hindi sila pupunta, magsasalita o hindi magsasalita. So lahat ng senaryo pinagprepara natin at sa lahat na yan, at the end of the day, sabi ko nga, kumpiyansa ako na makikita ng taong bayan na involved itong si Paulo Duterte at si Mans Carpio hindi lang sa smuggling operation sa customs, kundi dito sa pagpasok ng 6.4 billion peso drug shipment. I will ask them kung anong sasabihin nila. Siyempre, kung ayaw nila sumagot, we cannot force them. Kaya humingi ako ng affidavit eh. Kaya ang hirap pagka-hearsay, hindi ka makakuha ng affidavit. Muling nagpahayag ng suporta si Pangulong Duterte sa anak niyang si Davao Vice Mayor Paulo Duterte at manugang niyang si Mans Carpio. Nakatakda silang umarap bukas sa pagdinig ng Senado tungkol sa 6.4 billion pesos na smuggled shabu. Isa lang daw ang gusto ng Pangulo ang magsabi ang dalawa ng totoo. Kasabay nito ay ang pagtatanggol ng Pangulo sa kanila. Kung mag-appear kayo doon sa Congress, and just tell them the truth. What's wrong in lahat naman tayong abogado? We never question any lawyer for that matter getting a client, even if he's the killer, even if we know that he is the killer or that he is the real culprit. We have to stand by our... Itinalaga ni Pangulong Duterte ang kapatid ni Attorney Mans Carpio sa Department of Agriculture. Itinalaga si Waldo Reyes Carpio bilang Assistant Secretary sa DA. Si Waldo Carpio ay kapatid ni Attorney Mans Carpio na siya namang manugang ng Pangulo. Pero po pwede nga ba ito? Sa ilalim ng saligang batas, hindi pwedeng mag-appoint ng mga kaanak na hanggang 4th degree. Pero yan ay para lamang sa posisyon sa Constitutional Commission, sa Ombudsman, Secretaries at Undersecretaries, pati na sa mga pinuno ng government-owned and controlled corporations. Pabirong inungkat din ng Pangulo na gusto raw ng kanyang anak na si Kitty na matapos na ang K-12 program. Ito naman daw ang naging sagot sa kanya ng Pangulong Duterte. Yung mga bata na sige kumpay ng K-12, including my daughter, she wants me to order the Education Secretary to scrap the K-12. Sabi ko, anak, I cannot do that because as a matter of fact, ako yung unang graduate sa K-12 many years ago. Senator Trillanes kinastigo ng dating konsehal ng Maynila na si Greco Bellica. Itinawit ni dating Manila Councilor Greco Bellica si Senator Antonio Trillanes IV sa umano'y maanumalyang Disbursement Acceleration Program o DAP. Kung ano ang mga ebidensya na hawak ni Greco laban sa senador, alamin po natin sa report na ito. Inakusahan ng dating konsehal na Maynila si Greco Bellica si Trillanes IV ng paglalaan umano ng pondo nito sa Disbursement Acceleration Program o DAP sa pagtatayo ng lamp post project na hindi naman napatupad. Gayet ni Bellica na isumiti na niya sa Department of Justice ang mga dokumentong magpapatunay sa kanyang aligasyon na mula pa umano sa Department of Budget and Management. Yung inilabas po nilang cross-border transfer sa mga legislators na worth 17 billion pesos. Pag in-account mo lahat, hindi lang mo lahat, malibas lang na 14 billion pesos lang. So, yun, meron discrepancy na 2.6 billion pesos na hindi maipaliwanag o hindi maipaliwanag ni
former Secretary Abad, sa kanil Pinoy, basically as authors of that. So yan, malinaw pa malversation yan. Si Belhica ay kilalang taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte, habang si Trillanes naman ay kilalang kritiko ng Administrasyong Duterte. Mapapanood at mapapakinggan ang kanyang programang Ireklamo kay Greco sa DZRH News Television tuwing linggo ng hapon, ganap na alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Naglabas ang Justice Department ng Immigration Lookout Bulletin laban sa paring si Monsignor Arnel Lagarejos. Sinampa ng DOJ si Lagarejos ng qualified human trafficking dahil sa tangka umanong pakikipagtalik sa menor de edad sa Marikina. Naunang nakipagpiyansa ang pari para rito, pero lumalabas na 2 na pala ang insidente na sangkot ang pari sa tangkang pakikipagtalik sa menor de edad. Dahil sa Lookout Bulletin, kailangan munang magpaalam ni Lagarejos sa DOJ kung aalis ng bansa. Yun ay para mabantayan ng mga otoridad ang kanyang mga Hindi katanggap-tanggap para sa ilang mambabatas ang sinapit ni Reynaldo de Guzman. Para kay Senadora Risa Hontiveros, sa pagkamatay ni Reynaldo ay mawawala na ang mga pagdududa kung meron na ang policy of killing sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Si Reynaldo raw ang pattern at resulta ng nasabing polisiya. Tanong naman ni Senador Bam Aquino, tama bang sagot ang karahasan, death penalty at ang brutal na paghahabol sa mga drug suspect? Hindi raw ba tayo magsisika para sa hustisya? Kasabay nito ay nanawagan si Senador Bam na suspendehin ang Oplan Double Barrel at pag-isipang mabuti ang war on drugs. Sabi naman ni Senador Kiko Pangilinan, kasama siya sa mga magulang na nababahala sa paglaganap ng patayan. Hindi daw solusyon ng araw-araw na patayan sa iligal na droga. At para naman kay Congressman Rufy Biazon, compelling ang sinapit ni Reynaldo Osiculot. Ang pagbalot ng packaging tape sa kanyang ulo at pagsaksak sa kanya ng 30 beses ay tila may gustong iparating na mensahe. Ayaw na magkomento ni Mariano kung tingin ba niya naging dahilan ng pagiging makakaliwa niya sa pag-ayaw sa kanya ng CA. Pero may ideya siya kung bakit hindi siya pumasa. Maaaring nanarig ang interes na makauri ng mga Panginang may lupa, o the big landlords, oligarchs, negosyante at malalaking korporasyon. Ngunit darating din po ang araw na magsasaka naman at lahat ng mga inaaping uri pinagsasamantalahan sa ating lipunan ang siyang mananaig. Ang mga taga-suporta ni Mariano ibinalik ang galit kay Pangulong Duterte. Si Mariano ng ika-4 na kalihim na inayawan ng CA. Wala pang inaanunsyong kapalit ang palasyo kay Mariano. Responsableng estudyante ang 16 anyo sa si Grace Umadlaw, pero hindi na matutuloy ng dalagita ang kanyang pag-aaral. Natagpuan noong Lunes ang kanyang bangkay sa harap ng isang kotse sa liblib na bahaging ito ng Villa Cuaresma sa Pasig. Ang ina ng biktima halos walang tigil ang pag-iyak. Hindi na po kita makikita, anak. Grace. I love you, Grace. Doble raw ang ramdam na sakit dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng kanyang anak. Nangyari sa anak ko, hinahasa at sinakal. Hindi ko na makita anak ko habang buhay na dahil patay na po siya. Alas 8 ng gabi noong linggo na magpaalam si Grace sa ina na pupunta sa computer shop para gumawa ng school project. Pero sumapit ng madaling araw, hindi pa rin umuwi ang dalagita. Alas 6 ng umaga ng Lunes nang makita ang kanyang bangkay. Sa CCTV footage na hawak ng mga pulis, makikita na alas 8:55 ng gabi ng linggo ay kasama pa ni Grace ang isang kaibigan. Bago naman mag-alas 12 ng hating gabi, makikita ang 3 lalaki na lumabas sa eskinita kung saan nakita ang bangkay ni Grace. Kapansin-pansin din ang isa na kabisikleta na paikot-ikot sa lugar. Sa investigasyon, posible raw ginahasa ang biktima bago paslangin. Initial findings ng natin, medical legal officer natin, mayroong ligature and then mayroong laceration sa kanyang ari. So, mga indications yun na ang biktima ay ginahasa. And then siguro, yung kanyang mga ligature, yung pagkakaan sa leg, yun ang sanhi naman ng kanyang pagkamatay. At ang 4 na sospek kabilang ang isang hinihinalang minor de edad, posible raw high sa iligal na droga. Sa isang iglap, natuldukan ang buhay ni Grace na pangarap pa naman daw maging guro.
Mama, paglaki ko, bibili po ako ng house and lot para po may sarili tayong bahay, para po hindi tayo pangupahan. Yun ang gusto ng bata. Kaya nga gusto niya, nagsipag talaga po siya mag-aral. Kahit po wala siyang baon, hindi siya nakakain, papasok siya ng school para po siya, walang absent. Kaya hindi raw titigil ang kanyang pamilya sa paghahanap ng katarungan. Umaksyon, Jenny Dongon. Para hindi na raw maulit ang sinapit ni Kian de los Santos at Carl Arnaiz, magpapatupad ng curfew si Caloocan City Mayor Oka Malapitan sa buong syudad. Mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga, bawal sa mga lansangan ang mga menor de edad. Ang mga mahuhuli ay dadalhin ng mga pulis o kaya ng mga tanod sa isang holding area para isailalim sa counseling. Layunin din ng curfew na mapababa ang krimen sa lungsod. Sa gitna ng buwan, target simulan ang curfew. Hindi rin ligtas ang mga magulang sa parusa. Hindi naman mahigpit na mahigpit. Siguro push-up lang sa tata yun. Okay na sa una. Papapush-upin lang natin. Hindi nyo na pwedeng gawin yan. Hindi nyo pwedeng pabayaan ng inyong mga anak. Sa gabi, kailangan nasa bahay na yan. Kailangan. Sa second, bigyan natin ng community service. Magwawalis ka dyan, itong karsadang ito, ng 4 na oras. Balikan po natin ang mga pangyayari kaugnay sa kakakita nga lang na katawan ng 14 anyos na si Reynaldo de Guzman. August 17, nang huling makitang magkasama si Carl Arnaiz at si Reynaldo de Guzman sa Cainta, Rizal. Bibili lang daw sana ng midnight snack ang dalawa pero hindi na sila nakita pagkatapos noon. 10 araw pa ang nakalipas nang makita ang bangkay ni Carl Arnaiz pero hindi sa Rizal kundi sa isang funeral home sa may Caloocan. Nasa 26 kilometers po ang layo ng dalawang lugar na iyan. Nang hold up umano si Arnaiz ng isang taxi noong August 18 at napatay siya ng mga pulis na rumisponde. Iniimbestigahan na ngayon ang kanyang pagkamatay na ilibing na rin ang binata kahapon September 5. At kanina nga natagpuan ang bangkay ni Reynaldo de Guzman, mas malayo pa ang inabot ng binatilyo sa Gapan, Nueva Ecija pa kasi nakita ang kanyang katawan. Nasa 113 kilometro po ang layo niyan mula naman sa Rizal. Nakitaan ng 30 stab wounds si de Guzman at sinasabing kakapatay lang sa kanya ilang oras matapos makita ang kanyang katawan. Palaisipan ngayon kung ano ang motibo sa likod ng pagkakapas lang at kung paano at bakit umabot pa si Reynaldo de Guzman sa Gapan, Nueva Ecija. Sa text message na ito na ipinakita ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa media kanina, makikita ang mensaheng ipinadala ni Doreza sa kanya 2 hanggang 3 araw na ang nakakalipas. Laman nito ang text messages sa Solitario. Sabi ng dating mayor, hindi raw solusyon sa problema ang giyera. Kung sakali, handa raw siyang kumbinsihin ng mga terorista na umalis na lang at iwan ang mga bihag. Kailangan lang daw na hayaan siya ng militar na makapasok at makakilos ng maluwag sa loob ng main battle area. Hindi raw ang mga kalaban sa loob ng Marawi ang problema kung hindi ang 7 milyong Moro na posibleng ma-recruit ng mga terorista. Pero sa huli kumambyo si Solitario at sinabi na mungkahi lang niya ito. Matatandaan na kasama rin si Solitario sa mga kinasuhan ng rebelyon dahil sa pagtulong umano sa Mauti Group. Ikinonsulta raw ni Lorenzana sa mga ground commander sa Marawi ang mensahe ni Solitario pero tumutol ang mga ito. Hindi acceptable yung suggestion niya. Dahil ngayong naiipit na daw yung kalaban doon, saka sila patatakasin. Ano naman magiging mararamdaman ng mga sundalo doon? So let us finish it, tapusin na natin yan hanggang nandyan sila. Hindi kami makikipag-negotiate. May panawagan naman ang Pangulo sa malalaki at maliliit na negosyante sa ASEAN. Sana raw ay magtulungan ang bawat isa. Sa ASEAN Business Awards sa Parañaque, binigyan diin ng Pangulo ang pagpapalakas ng ekonomiya. Kaya sa harap ng trade ministers ng ASEAN at mga malalaking negosyante tulad ni Jaime Augusto Zubel de Ayala, Lucio Tan at John Gokongwei Jr., sinabi ng Pangulo na oras ng ayusin ang malaking hindi pagkakapantay-pantay sa ASEAN. Isang paraan daw para umunlad ang buhay ng mga maliliit na negosyante ay kung makakasama sila sa mga supply chain ng mga pinakamalalaking negosyo sa bansa. Ibig sabihin nito, magiging supplier ng mga big businesses ang mga small entrepreneurs. It is now your responsibility to help your fellow entrepreneurs to do better and achieve more, to propel micro-entrepreneurs to become small and the small to become medium, and so on. You are the next breed of role models, and I look forward to your becoming the future mentors.
Dismayado ang ilang sektor sa pagbasura sa appointment ni Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Para sa palasyo, malaking tulong daw si Mariano sa pagsusulong ng karapatan at kapakanan ng mga magsasaka, lalo na sa pamimigay ng lupa. Nanghinayang din ang isa sa mga miyembro ng Commission on Appointments na si Congressman Joel Almario. Matutulungan daw kasi ni Kapaeng ang mga mahihirap na magsasaka at mangingisda. Kahit wala na sa pwesto, sana ay patuloy pa rin daw sa pagtulong si Mariano. Tingin naman ni Congressman Teddy Bagilat, patunay ito na mahina ang alyansa ng makakaliwang grupo at ni Pangulong Duterte. Posibleng senyales din daw ito na tuluyan ng magsasara ang peace talks sa NDF. Habang ang bayan muna, lantarang sinabi na ang naglaglag sa kalihim ng DAR ay ang mismong Pangulo. Tingin naman ng kilusang magbubukid ng Pilipinas, ang pag-reject sa appointment ni Mariano ay patunay na nakipag-alyansa ang Pangulo sa landlords. Mapapawalang bisa raw ang mga reforma ni Mariano. Hindi rin ikinatuwa ng netizens ang hindi paglusot ni Rafael Kapaeng Mariano sa Commission on Appointments. Pabirong komento ng isa, may pa-Thanksgiving mass daw ang mga landlord sa rejection ni Mariano. Nalungkot naman ang isa dahil si Mariano na raw ang pangatlong biktima ng CA kasunod ni Gina Lopez at Judy Taguiwalo. Ang comment niya, nagbubunyi ang mga buitre ng gobyerno. Dahil dito, naniniwala raw ang ilan na wala namang tunay na puwang o space ang mga progresibo sa gabinete ni Duterte. Gusto daw kasi silang ipatanggal ng mga makapangyarihang mayayaman. Sabi naman ng aktor at social media personality na si Sebastian Castro, hindi lang si Kapaeng ang nireject ng CA, kundi maging ang tunay na agrarian reform na isinusulong ng mga magsasaka. Kanina, nakapagbirong muli ang Pangulo tungkol sa K-12 program ng Department of Education. Pati raw kasi ang anak niyang si Kitty nagrereklamo dito. Yung mga bata na sige complain ng K-12, including my daughter, she wants me to order the Education Secretary to scrap the K-12. Sabi ko, anak, I cannot do that. Because as a matter of fact, ako yung unang graduate sa K-12 many years ago. Pasado na po sa third and final reading sa Kamara ang Universal Healthcare Bill. Sa ilalim ng House Bill 5784, mabibigyan ng health coverage ang lahat ng Pilipino, may kaya man sa buhay o mahirap. Lain din itong patatagin ang healthcare system sa pamamagitan ng National Health Security Program. Ito ang magiging bagong pangalan ng National Health Insurance Program. Sa ilalim din ng panukala, patuloy na magbabayad ng premiums ang contributors para sa kanilang health coverage habang isa-subsidize naman ng gobyerno ang kontribusyon ng mga non-contributors. Lumusot ang bill sa botong 222-7. Ang 7 miyembro ng Makabayan Bloc lamang ang tumutol sa panukala. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chairman, for the opportunity to make a manifestation as we end this session. Nakahanda po kami sa... All right, that is CHR's Chairman Chito Gascon now speaking. This is the Chairman, the Committee on Public Order and Dangerous Drugs headed by Senator Panfilo Ping Lacson looking into the death of 17-year-old Kian De Los Santos. We're looking... Position dito. Naniniwala kami na sa usapin na mga maraming napatay na sa war on drugs na importante umabot po ito sa mga korte. Kasalukuyan po, sa dami po, ang sabi po kanina ay 2,000 po mahigit ang napatay na sa police operations. Hindi pa po bilang dito yung mga napatay sa tinatawag na deaths under investigation o yung mga di kilalang perpetrators. Sa aming kaalaman po, sa usapin po ng mga kaso, mga napatay sa legitimate police operations, bagamat mayroon pong ilan na nasa IAS, isa pa lamang po ang umaabot na po sa korte. No? So, pag sinasabi pong let the court decide, sang-ayon po kami dyan at mayroon po kaming pag-asa na ang kasong kay Kian ay aabot sa korte, sa tulong na rin po ng ating mga kaibigan sa PAW. Pero sana po, ang iba pang mga kaso na nanlaban daw,
ay tingnan natin yung punot dulo nito. Kaya po kami nanawagan ng nakarang hearing at natuloy na rin po yung pulong namin with General how did it Bato. go? Hindi kayo nag-away? Hindi po kami nag-away. Magkatabi po kami at nagkamayan. Malaki pong burger pa ang pinakain sa amin ng PNP. Zarks po. Palagay ko baka dahil sa may sale yata sila. Hindi ko alam. So naging maayos naman po ang usapan. Pero meron po kaming mga hiningi. At ang hiningi po namin, tulad rin po ng hiningi ng Senado, ay yung kopya ng lahat po ng case folders. At hinihintay pa po namin mabigay yung lahat ng mga case folders na ito. Bagamat nanawagan rin po sila na kami ay makiisa sa kanila sa review. At handa rin po kaming sumama sa review ng mga cases, at least yung tinatawag na DUI. Pero malaking pong tulong para sa pag-alam po kung nanlaban nga ba o nanlaban daw, ay ibigay po ng pulis ang lahat po ng impormasyong nasa kanila. So yung hiningi po nilang clearance, umaasa kaming mabigay na, nang sa gayon kayo po sa Senado, kami sa CHR, mapag-aralan ng buo ang bawat kaso at malaman bakit isa pa lamang na nanlaban case ang umabot sa korte. Dumadami na po ang mga ganitong nanlaban daw. At least there's one big first step, no? Towards goodwill between CHR and PNP. Sa tulong po ninyo, nagkaroon po ng pagkakataon na mag-usap at umaasa kami na may second, third, fourth step. Pero ang importante po dito is yung kooperasyon. So, at yung bottom line po, the proof of it will be in the cooperation in terms of looking at all of the records. So, to achieve truth and justice, we need transparency and openness. Yes. And that's what we will hope for. And a lot of goodwill. Doon nag-start yung cooperation sa goodwill, di ba? Yes po. Nilinaw naman po namin sa meeting, hindi po dapat kami tingnan bilang mga kaaway. Kami rin po ay ahensyang pampamahalaan. At ang pakailan po namin ay matingnan kung may paglabag o pag-abuso ng established rules. May tanong po kanina sa inyo, paano ba natin mapipigil po ito? Ang malinaw po ay mapipigil natin ito kung susundan lamang po ng ating law enforcement agencies, yung nakalagay na po sa Police Operations Procedure. At kasama po sa Police Operations Procedure, yung nasabi kanina ni General Bato, na yung use of force continuum. Hindi agad-agad lethal force para makapatay ang dapat gawin ng pulis sa kanilang police operations. Ang tanong po namin, at tukoy po to sa sinabi po ni Senator Risa na posibleng pattern, bakit sa panahon ng 1 taon ng war on drugs, napakarami na po ang napatay, na nandyan naman yung police operations procedure, at palagay po namin, maraming mga kaso dyan, kung bubuksan lang po yung records, ay makikita natin, baka hindi nasunod ang police operations procedure. Alam niyo, Chairman, ako, sasagutin ko yun. Kasi galing ako sa ground. Nagsimula akong tinyente, umakyat ako hanggang mag 4-star. Iba po ang situation para nasa ground kayo. Alam niyo, yung split second na decision could mean your life or death. That's understood, Your Honor. And ang sabi nga nila yung police, no, pagka nagkamali ng desisyon, pag very slow, talagang sa kamatayan ng punta. And napakahirap mag-decide. Pag nandyan na kayo and you're confronted with an armed aggressor, no, hindi nyo na siguro maiisip na barilin sa paa. Baka hindi nyo tamaan yung paa, kayo ang patay. Opo. So, in self-defense, ito naman ay may jurisprudence naman sa self-defense, talaga namang in defense of yourself or a stranger or a kapwa police officer, ako, ang instruction ko, shoot stupid. Yes po. Naunawa naman po natin on the ground, at the split second, maraming mga elemento. Importanteng ma-assess ang bawat kasong yon. At ang first step po doon is yung openness and transparency. Kung mabigay po yung spot reports, mabigay po lahat ng case folders, baka malaking tulong na po ito para linawin natin ang sitwasyon. Ang sinasabi ko lang po, iba yung theory, iba yung practical. Napakahirap mag-decide. Pag kayong mismong nandun, sumipa kayo ng pinto, at pagsipan nyo ng pinto at kayo magre-rescue ng kidnapping or kidnap victim, at nakita nyo merong armado na nakaturo sa inyo
Hintayin nyo pa ba? Sa sini lang po yun. Magpapagulong-gulong yung bida bago baganti ng putok. Sa sini lang po yun. Yes po. Maniwala Pero kayo. in the end, Your Honors, importante rin. Kaya nakalagay po sa batas na for every discharge of a firearm, for every death resulting in a police operation, importante po merong investigation. At ang sabi rin po I fully agree. I cannot agree more. Ano? ang sabi Ganun pa po talaga sa amin ng aming commissioner, si Commissioner Lea Armamento, na dati po galing po sa DOJ, ang previous policy po sa usapin ng DOJ, nung siya po ay nasa DOJ, is pagka po nanlaban yung pagpapaliwanag na may napatay, eh meron na pong determination po ng probable cause at yung details po nito, yung pagbabalanse kung tama yung pag-invoke ng nanlaban ay, sabi nga po nila, let the court decide. Dahil po yung nanlaban is a self-defense argument. Ang sinasabi po ninyo, kailangan makarating sa korte. Kailangan po makarating sa korte. Opo, dahil po ang self-defense po ay tinatawag na justifying circumstance. So ang tanong po namin, kung mahigit 2,000, posible pang 3,000 kaso na nanlaban na, bakit kaisa-isa pa lamang ang umaabot sa korte? Is that at all true? DOJ and PNP, na isa pa lang yung umabot sa korte? PNP first. Hindi po, isa lang, Your Honor. Marami na pong na-file na kaso, Your Honor. But, yung sinasabi ko po, umabot na sa korte. Meron po ilan na nasa IAS, may ilan po na under preliminary investigation. Pero after 1 year po, ang Bertes case pa lamang po nasa korte. Your Honor, pag ganoon po, Your Honor, nasaan na po yung ating presumption of the regularity in the performance of duty? Bibig bang sabihin, every time mag-operate kami, pag may namatay, kakasuhan kagad naman yung pulis namin? So wala ng pulis, mag-resign na lahat ng pulis As a matter yan. of course, yes. Di ba sabi ng IAS, basta merong discharge ng firearm, andyan na yung IAS. Investigation, Andyan Your yung Honor, pero yes, hindi kasuhan investigation. kagad. No. I'm not saying kasuhan kaagad. But as a matter of course, dapat mag-imbestiga. Yes, Your Honor, that's And kung automatic. meron makitang element ng foul play, abot yan sa DOJ. Yes, Your Again, Honor. even if DOJ finds probable cause, there's still that presumption of innocence. Kaya nga tama rin yung sinasabi ni Chief Superintendent Fajardo, let the court decide because it's not up to us to decide and to declare that they're guilty or anybody here is guilty. Let the court decide. Ang point naman ni Chairman Chito, pabuti natin sa korte kung kailangan umabot sa korte. Ngayon, there's a disagreement kung isa lang ba talaga yung nakaabot sa korte for the past 1 year or so, or marami pa. And again, hindi naman tayo magkakaintindihan dito kung wala records. If you keep on, refusing to turn over official records, hindi natin mapuprove na talagang mas marami nga umabot sa korte kaysa sa sinasabi ni Chairman Chito, hindi ba? Your Honor, ready na po kami magbigay. Your Honor, may dala-dala na po yung Thank you very ating much. Wala nang director. tampon-tapo sa mista. Magsasabit ka na. Magsabit na, Your Honor. Sige, okay. Then magsabit na. Baka malasin kami sa iyo, Your Honor. Okay, so with that, we are suspending this hearing and you will just be informed kung meron pang susunod na hearing. But this is far from over, ano? And as long as there are similar cases na sinapit ni Kian, sinapit ni Carl, magkikita ulit tayo rito. And I hope, hindi na dumating yung araw na yon. Dahil ayaw din namin na, alam nyo, ako pag tinitingnan ko yung mga pulis, maski sabihin pa natin, assuming na guilty, nakakaawa pa rin eh. Look, PO1, magkano na sweldo ng PO1? Eh kung totoo pala na, with apologies to sa mga parents ng mga biktima, kung nagkataon pala talagang nanlaban, baka naman hindi man lang tayo nagmi-meeting dito para pag-usapan naman yung pagkamatay nila, hindi ba? So that's my point. So again, borrowing the words of Chief Superintendent Fajardo, let the court decide. Yeah. So thank you very much and have a good day. Tawagin mo si Bam. Alis na. Bam. Tulungan mo muna kami mag-executive session.
Nagbitiw na bilang miyembro ng Senate Ethics Committee si Senator Antonio Trillanes matapos hainan ng ethics complaint. Sa kanyang privilege speech kanina, ipina-play pa ulit ni Trillanes ang palitan ng sagot nila ng nagreklamong si Senator Richard Gordon na siya raw naging basehan ng ethics complaint. Tanong ng Senador, may unparliamentary ba sa kanyang mga sinabi? Kasabay nito, bubuelta rin daw ng ethics complaint si Trillanes laban sa nagreklamo kay Gordon. Ibubulgar din daw niya ang mga anomalya umano ni Gordon sa Philippine Red Cross. Some rules of parliament and procedures were broken by Senator Gordon, primarily the right of the minority to be heard, dishonestly insisting that the phrase committee de absuelto was made on the record. He also mentioned cockpit of chismis, insinuating that I was just peddling rumors. Some rules of parliament and procedures were broken by Senator Gordon, primarily the right of the minority to be heard, dishonestly insisting that the phrase committee de absuelto was made on the record, when you have seen that the statement was made after he suspended the hearing. And I will go to that point later, the importance of that point. Then, he disregarded the objection of a member of the committee. He also disrespected and insulted a member of the committee. He also mentioned cockpit of chismis, insinuating that I was just peddling rumors, when clearly the information came from his resource persons. He further insulted me by saying, wag daw ako magdadaldal ng hindi ko nalalaman. If at all, the committee de absuelto remarks are but a response to his cockpit of chismis remarks. As in previous committee hearings, as chairman, he monopolized the flow of the proceedings by conducting monologue for hours, thereby not giving an adequate opportunity for the other senators to ask questions. These are the unparliamentary acts. Normally, I am not the whining type and could have easily let these things pass, so I could focus on the more important issues at hand. But in the spirit of justice and fairness, at the appropriate time, I'd be filing my own ethics case against Senator Gordon for his unparliamentary and unethical acts as senator and chairman of the Blue Ribbon Committee. I will also expose his corrupt acts as chairman of the Philippine Red Cross. But I digress. I digress. To my defense, let me stress the importance of statements made on record. Senate rules or the rules of parliament only cover words said or actions done while in session or the hearing is ongoing. Conversations while a session or hearing is suspended or adjourned are not covered. Statements made in private or in the senator's lounge are definitely not covered. Kunyari, nagkwentuhan yung dalawang senador dito, is that covered? No. So, maliwanag ang ating rules. Ngayon, let me recall, and statements made in the media are not covered. Let me recall how then Senator Alan Cayetano called former President and then Senator Noynoy Aquino as abnormal, and how the other senators publicly maligned former Senate President Manny Villar prior to and during the 2010 elections. I was also once called a mosquito by the late Senator Joker Arroyo. Lastly, we clearly remember how the late Senator Miriam Defensor Santiago called a lot of senators or resource persons fungus face or imbeciles. Yet nobody dared to call her out. Previous instances cited where Senators Pacquiao, Ejercito, and Zubiri were claimed to have been offended were attributed to statements made in the media, and they only felt alluded to. They were never individually named. We are all political figures here. We are in the business of influencing or being influenced by public opinion, to forge public policy or to promote public interest. Our primary weapons are words. The unwritten rule is, if you can give it, then you should be able to take it.
nakita nyo doon sa video, ilang insulto ang binigay sa akin, then ako naman, I responded through words. And since we are in a democracy, we can be liberal in our use of words to pursue our political message. But the line dividing what can or cannot be said or done while in parliament or even in media is quite clear to me. Even in this era of kapastusan at pagmumura under the Duterte administration, for as long as I'm not cursing or using cuss words and I'm not physically hurting anybody, then I am not crossing that line. I have never crossed that line. Now, even assuming I said committed de absuelto while the hearing was ongoing, the terms lawyering o nag-aabogado and committed de absuelto are not offensive language by any standard. My standard for offensive language is this. If I say a word or phrase to a person and that person would instantly slap or punch me or get mad at me, then that is clearly an offensive word or offensive language. Like the F word or Duterte's favorite PI, for example. But the term lawyering could either mean a noble profession or a way of defending someone. It is by no means an intrinsically offensive or bad word. It may have bruised the ego of Senator Gordon, but in the video, apparently, it did not. But saying that word, no matter how you spin it, is not unparliamentary. As to the term committee de absuelto, just try telling that to 1,000 people and see if they'd be instantly offended by it. I'd even be surprised if they would react at all, precisely because it is not an offensive language per se. Let me cite an example to highlight the difference between being offended and an offensive language. During a heated debate, then Senator Enrile said to then Senator Alan Cayetano, and I quote, yung kahoy na pinagawa sa bahay nyo, saan galing yun? Unquote. Talagang nakaka-offend, talagang masakit yung pagkasumbat na yon, yet not a single word used in that sentence is offensive language. Still, then Senator Cayetano just sucked it all up because he knows that then Senator Enrile already lost the debate when Enrile resorted to ad hominem attacks. No ethics case. Let me now bring up the controversial na ano ka lang remarks of the majority leader which were made during the hearing of the Commission on Appointments addressed to then Secretary Judy Taguiwalo. I recall the outrage of the various women's groups then, but when asked as a member of the Ethics Committee to comment about a possible ethics case, I said that while it is unfortunate that Senator Soto's remarks offended a lot of women, quote-unquote na ano ka lang per se, is not offensive language, which is the one prohibited in the Senate rules. Iniisip ko at the time, i-expel o isususpend ko ang isang senador dahil lang doon? Hindi ko minamaliit yung pagka-offend ng mga kababaihan. Pero mas mabigat sa akin yung mandato ng taong bayan na naghalal sa kanya. Kahit censure o reprimand, hindi ko magawa kasi may liwanag na sa rules. Bukod pa ron, nakakita na ako ng mas maaanghang pangpalitan ng salita na napalagpas naman. Ngayon, lawyering at committee de absuelto lang na si Senator Gordon lang ang na-offend, ipapa-expel, ipapa-suspend, or even ire-reprimand ako? Parang hindi naman yata tama yan. The rules were designed to set a standard that could be applied to everyone with no ambiguity, wherein offensive language is not relative to the sensitivity of feelings of each individual senator. Hindi ito issue ng majority or minority. Para sa lahat ito. Dahil the precedent we set now could be applied to you pag nasa minority ka na at pwede ka na rin pagkaisahan. Sana wag tayong ganun. At any rate, I fully trust the wisdom and judgment of my colleagues. Kilala nila ako.
Alam na mga kasama natin dito na passionate lang ako or emotionally transparent ako sa mga issues na malapit sa aking puso. Gaya nyo, meron din akong ipinaglalaban. Maaring minsan magkatunggali tayo sa mga issues, pero alam nyo na sa labas ng politika, hindi ako masamang tao at wala akong masamang hangarin. Maaring mabigat ako nakaaway sa mga tiwali, pero alam nyo na tunay ako makipagkaibigan. Maayos at diretso ako kausap at tapat ako na kaalyado na handang makipaglaban para sa inyo. Kilala ko rin ang mga pinagkakautangan ko ng loob at tinatanaw ko yang mga yan hanggang nasa tama. Alam nyo rin na hindi ako marunong mambuli. Marunong lang ako tumayo laban sa mga bully paminsan-minsan. Lastly, maaring magkakahiwalay man tayo ngayon sa pananaw sa politika, pero malay nyo, sa malapit na hinaharap, baka magkakasama rin tayo. At this point, Mr. President, I'll be stepping down as a member of the Ethics Committee so as not to influence the case against me. At the proper time, the Minority Leader, Senator De Rilon, would designate my replacement. Maraming salamat po. Every 72 hours yun sa antay. Alalang-alala na si Mang Celso sa 24 anyos na anak na si John Angelo Balicoco na isang seminarista. Linggo pa raw na umalis ito sa kanilang bahay sa Bulacan para bumalik sa Batangas kung saan siya nagkuturo. Pero hindi na raw siya makontak ngayon. Paramdam ka lang at ang hirap, anak. Pakawalan na lang at kalimutan na itong mga nangyari. Huli raw nagparamdam ang anak noong linggo ng gabi pero mas lalo lang siyang kinabahan sa text nito. Na-hold up nga daw siya, kinuha na yung bag niya, but then yung cellphone niya ba, naitago niya, and isinakay siya sa van ng dalawang lalaki. There's a follow-up text 1 minute thereafter stating na umaandar na po yung sasakyan, Diyos ko po, saan to pupunta? Pagdasal niyo po ako. Pangamba ni Mang Celso, maging biktima ng mistaken identity ang anak. Yun actually yung kinatatakutan ko na baka masama na naman si Cholo sa mga ganitong nangyayari sa ating lipunan, ano. Pero sabi ko nga, if it's a mistaken identity. Hindi pa naman daw nawawalan ng pag-asa ang pamilya. Naligtas na makakabalik ang anak. Lalo't 2 taon na lang ay magiging pari na si John Angelo. Pinapalakas ko lang yung loob ko. I just told myself, sana isang malaking biro na lang ito na parte ng pagninilay ng anak ko. Ipinost na rin nila sa social media ang pagkawala ng anak. Kumikilos na rin ang QCPD para mahanap ang nawawalang seminarista. We are still waiting for any development. Ang ating investigador, they went to places na probably yun doon kung saan siya na-abduct, asking for possible witnesses who could have witnessed the abduction, pero so far wala pa tayo nakukuhang impormasyon na ganun. So we are also trying to get CCTV in the area dun sa time na maaaring nangyari yun. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. Ask again about the Human Rights Watch report, sir. Crimes against humanity, those, sir, can I get your reaction? You do not, that is not, when you kill criminals, it is not a crime against humanity. The criminals have no humanity. God damn it. Okay. My orders to the police and the military was very clear. Go out, hunt for them. Make them surrender so that we would know their connections and we can gather more evidence. But if they present a violent resistance, thereby placing your life in danger, patayin mo kaysa mamatay kayo. That's my order. There's nothing illegal there. Bakit ba kukulungin kung sabihin ko, papatayin kita if you destroy my country? Why would you put me in prison? That is a legitimate statement of a president. I will kill you if you destroy the youth of my land because there are assets
There's a whale of a difference between killing an innocent person and killing a criminal. They ought not to be mixed up. I'm trying to zero in sa law and order because peace is what makes a country develop and progress. That I am committed to stop drugs before I go out. Which means to say, Father, Monsignor, Bishop, which means to say, marami pang patayan to. Kasi lumalaban talaga yan. It will not end tomorrow. For as long as there is a drug pusher and a drug lord, hindi ko pwedeng, do not give me that shit about, to si Duterte, he goes only for the poor, mahirap. It does not really matter to me at all if you are the biggest drug distributor o ikaw ang pinakapobreng Riz Cordova. Alam mo dito, may isa kasing senador. Hindi ko malaman kung i-mention ko hindi, pero i-mention ko na lang kasi baka mapagbuntingan pa ng iba. You know, this Senator Pangilinan, I do not know why he keeps on winning an election. But he was once natalo. Ayaw ko lang kasi makipag-away sa taong yan kasi kaibigan ko. Pero ang ginawa niya, noon kasi sa batas, pagka below 9 ka, wala kang kasalanan talaga, maski anong gawin mo. Palo lang ng tatay pati mama mo. Pagka nagka 9 ka tapos 12 ka lang below, hindi ka 13, 12, dadalhin ka sa korte at tatanungin ka kung bakit gumawa ka ng masama. Ang ginawa ni Pangilinan, I'm so sad over this sordid history of our country. Pinasa niya yung Juvenile Offenders Act at binaba niya ang edad sa 15. Pagdating mo ng 15, wabaski anong gawin mo, patayin mo yung, magpatay ka dyan, maggalaw ka ng mga babae, whatever the crime, robbery with homicide, robbery with rape with homicide, kung anong kasalanan mo, pagdating ng nanay mo, ibigay ka balik sa kanya. Isang araw lang. You know, it is good to copy legislations of developing countries. That particular juvenile offender law was copied yung sa New York, pati sa Washington. Doon, pag nakasala ang bata, hindi nire-release. Kung talagang pilyo, may mali siya, yung pagkain siguro, kung gutom, kung walang damit. Pero yung magbanaksak, manggalaw ng mga babae, kung ano ngayon, magnakaw, hindi yan sila nire-release. In accordance to the law of those countries from which he copied the legislation, they are sent to a correctional facility or halfway house. There, they are lectured on responsibility sa gobyerno mo. Then the sense of accountability sa ginawa mong masama. Kaya ikukulong ka doon at lecturean ka. Hindi kulungan yan. Correctional. I-correct ka lang. Correctional facility. Pagkatapos yan, erase yung record mo na parang wala kang ginawang masama pag nag-reform ka doon. The problem with Pangilinan, he was too in a hurry. Pinalusot niya yon. Kaya we produced about 15 years ago yan. We produced about 5-6 generations of people who committed crimes and released on the same day, irrespective of the gravity of the offense. Pagka magdating doon ang barangay captain o nanay, pinapakawalaan. So makita ninyo dyan sa EDSA pabalik-balik. And now na malaki na sila, we have produced
people who are of criminal minds. And that is why it is hard to stop the drug problem now. Kasi sila labas-pasok at nagnegosyo at gustong sirain kayo. Kaya ako pag sinabi ko, pag nagalit ako, talagang papatayin ko sila. Kasi ayaw ko kayong mapahamak sa masama. Trabaho ko yan na pagtapos na kami, patay na kaming lahat matatanda, kayo na, alam ninyo kung ano ang tama at mali at alam ninyo gaano i-protect yung mga anak ninyo. Lipat na yan dito. Ang namatay, wala mo lang na isang statement doon sa may kawawa naman, pati yung bata na 1-year-old. We try to balance here. When you yung may mga mali talaga. Pero two lousy criminal brains of a policeman or policewoman does not make a policy. Paik-ik na salita. Tapos yung ilang inosente na matay dito, mga bata na rape. I have not heard Ontiveros really cry to the heavens and say, my God, what's happening to the innocent people? So the next time that you find, if somebody found a cadaver there, tanongin mo muna, sino ito? Eh, di ko sabihin, yung pulis yan yung gago. Kasi yung mga pulis na nasa droga, hindi ko kayo palulusutin. Anak ng kayo ang mauna. Namimili ba ako ng sinasabihan ko niyan? Ano ba problema niya? Droga, mayors, barangay captains. O bakit ayaw niyang umiyak? Yung mga kasi sinasaya, mga inosente, gano'n. Totoo. Ayaw ko. Wala pang, I don't have that, the result of the investigation. But for you to cry, masyadong maarte. That's a pretended grief. Okay, thank you. Ba't ka nakaganon? You do not understand the word pretended grief, otherwise known as hypocrisy. Got me? Thank you, Mr. President. Thank you, media friends. Good evening. Well, understandably so, kasi alam nyo, yung delayed husband of Senator Rizal Ontiveros, classmate nila yun si Colonel Barakel. So I could understand the connection, the emotional connection. And coming from Senator Risa, kaya ganun na reaction ni General De La Rosa. Yun lang ang alam kong reason kung bakit naging emotional si General De La Rosa doon sa comment ni Senator Risa. But that's between them. And ako, I understand the position or the situation, yung emotional condition ni PNP Chief De La Rosa. Kasi ako, ramdam ko rin, nagpipreside nga lang ako, hindi ko nga inabot yung mga PO na yun, but looking at them, sabi ko nga, setting aside whether they're guilty or not, ako, I could feel the stress. I could feel the, probably the compunction, doon sa kanila. Pero sir, higit dun sa pagiging emotional, yung sinasabi na walang utos na pumatay ng polisiya ng pagpatay, but even with what's happening to Sir Kevin, kaya or wala? Well, he said na wala. Then,
is there a way for us to question kung ano yung, kung siya ba, nag-barricade ba siya o completely or absolutely true yung sinasabi niya. It's not for us to judge it. Sabi niya wala, and in front of all these people there, then I'm more inclined to believe na talagang wala kasi he cannot just, in front of all these officers, nando sa likuran niya, practically, yun yung directorial staff. And he knew that he was being watched by practically the whole PNP, including those assigned in the provinces. And for him to tell na talagang alam ng Diyos, mamatay na ako dito, wala akong utos sa kanila na pagpapapatay yung mga drug pushers. Ako, I'm more inclined to believe na totoo yung sinasabi. This claiming na panahon nalalagyan na ng Well, I don't know. I cannot also judge kung ano yung nasa isip naman ng mga pulis ko, especially those in the minority. So last hearing na, sir, yung No, we will summon the taxi driver. And meron pang ibang gusto mag-testify, like yung si Siapo, we're looking for her. OFW to, kaya lang, di ba yung deformed, yung PWD na pinatay din. We want to consolidate all these cases and find out kung meron ba talagang dapat drastic action na gawin ang PNP and the other agencies of government. Kasi kung yung kay Kian sa kay Carl, although may similarities pa rin sa Caloocan, tapos mga PO1. So from there, we can more or less draw a conclusion na kailangan talaga merong dapat gawin, di ba? What do we make of the three cops involved in Kian's killing? They're here but they're not responding, especially in the Well, advice ng lawyer yun na wag silang, and that's a basic right, sa Bill of Rights yun kung ang tingin mo, yung tanong o yung isasagot mo could incriminate yourself, then that's a right. We cannot question that. We cannot question. Sir, kung walang policy of killing, what do you make of those killings? Na parang pare-pareho, tapos ang dami na. Well, we will see, in the future, in future hearings, not necessarily in this particular resolution. I'm sure may mga hearings pa rin darating. And we're trying to establish kung meron ba talagang pattern na shoot first before asking questions. Remember, yung unang hearing na ginawa ng Committee on Justice na categorically sinabi walang EJK, extrajudicial killings. Sabi ko, we have to revisit kung valid pa ba yung findings ng Justice Committee ni Senator Gordon o baka hindi na. And yun ang gusto nating malaman dito sa mga resolutions, sa privilege speeches na na-refer sa aking committee. So I cannot conclude as of now or make a conclusion kasi hindi pa naman kompleto yung mga datos na pumasok. Yung matters about Kian, tapos na po siya today? Hindi, pag-usapan namin kasi may executive session pa kami. I mean, yung next hearing it's still about Kian, sir? Encompassing naman yung all-encompassing Kian and the other drug-related killings. So, kaya nga kasama pati yung ibang mga killings. Ngayon, okay naman na kasi may appointed guardian ad litem, tawag nila doon, for the suit. So, meron namang appointed na pinayagan naman ng mga magulang noong witness kasi 13 years old At least yung 13 years old na minor, papayagan na mag-testify. As to the 16-year-old witness na pamangkin lang nung nagbigay ng consent, baka may problema kami doon. Sir, procedural kayo problema, kaya may mga namamatay? Well, I think it has a lot to do with the procedure, and also siguro they should look at their organization. Training is one, and of course, yun nga, I suggested na bakit yung mga officers lang ang niro-rotate after 2 years. Nagulat nga ako, 2004 pa pala nandun itong si Juarez. Tagal-tagal na. So, yun nga, nagiging masyadong pamilya na sa environment. Baka kailangan ilipat para rin maging well-rounded. Thank you. Can I react to the statement of Madam Senator Ontiveros, Your Honor, that I really felt alluded to yung sasabi mo, Your Honor, na
may umiiral na polisiya sa PNP na malawakang pagpatay sa mga suspect sa drugs, Your Honor. Mr. Chair, may I immediately correct the misimpression. Higher po kesa sa inyo. Kaya ako nire-resent yung polisiyang iyon dahil ang PNP ay hindi kailanman dapat ginagawang isang killing machine. As gaya ng alam niyo po, ang pagpuna ko sa pagsingil ng accountability sa ganyang polisiya ay mas mataas sa inyo, hindi po sa inyo. But Your Honor, hindi naman po, kung mataas sa akin, Your Honor, you're referring to the President. Hindi naman po si President ang Chief PNP. Hindi naman siya nagbibigay ng order sa mga tao magkandak na operations, Your Honor. So I felt alluded to na may ganon, Your Honor. Ako, mamatay man ako ngayon dito sa inupuan ko, Your Honor. Wala kami pinapairal na palisi na malawakang pagpatay sa mga suspect, Your Honor. Mamatay ako ngayon dito, Your Honor. Hindi talagang palisi na gano'n, Your Honor. Mamatay man ako ngayon. Chief PNP, may ine-examine ang komite na polisiya dun sa mga resolusyon na dinidinig ngayon. At paalala po sa ating lahat, kahit po yung PAO ay nakapagsabi na it was a pattern. So, yun po yung importanteng examinin natin. Kasi pag may polisiyang ganyan, it is a disservice kahit sa institution ninyo at nakalilikha ng ganitong klaseng mga patayan. As compared, for example, gaya ng tinanong namin kanina, yung nagiging resulta sa mga NBI anti-drug operation. Your Honor, kung ma-prove mo yung polisiya, Your Honor, right now, Your Honor, uwi ako sa Davao, Your Honor. Aalis ako sa pagiging Chief PNP. Kung talagang may palisi na gano'n, malawak ang patayan. Actually, Chief PNP, I hear you, Chief PNP. And actually, kung may ganyang polisiya, ang inaasahan ko ay magiging bahagi kayo ng solusyon. So, kaya importante yung pag-engage nyo sa ganitong mga pagdinig. Kahit masakit examinin ang ganitong mga polisiya na sa tingin ko ay nagbubunga ng ganitong mga operasyon na sinabi din ng isang resource person kanina, I think from NAPOLCOM ay nagiging aberration ng mga resulta, Mr. Chairman. So, Mr. Chief PNP, kasabay po ng pagsagot ninyo or pag-comment nyo, maaari ko bang malaman kung nandyan na po yung mga ulat, yung pre at saka post-op report dun sa nangyari kay Kian at yung iba pang napatay. Dun sa, naalala ko yung paliwanag nyo nung unang hearing. Yung one time, big time ay isang dating pangalan, baka nakasanayan lang sa lokal na gamitin pa rin. Unfortunately, nasa NCRPO website pa. So, lalong pine-perpetuate yung pagkaalam na umiiral pa rin yung ganoon. So, pero yung copy po ng mga ulat ay handa na po ba? Your Honor, kung gano'n na prejudge na nyo kami, na may palisya kami na patayin yung mga suspect, Your Honor, siguro wala na kami gana mag-submit ng mga report na, Your Honor, dahil tapos na yung mag-iisip nyo, Your Honor. Chief PNP, I expect more from you than that. Alam nyo naman po, hindi lang, Mr. Chair, hindi lang professional ang ugnayan natin sa isa't isa between PNP and Senate. And kaya mula sa simula, mula nung una akong sumali sa isang hearing na resource person kayo na sinabi kong ang pagkakilala ko sa inyo ay isang mabuti at conscientious na tao. Kaya kahit mahirap itong mga isyong ini-examine natin, I fully expect pa rin, umaasa pa rin na kayo ay lalahok bilang pinuno ng ating National Police na still ongoing ang 3 dekada ng security sector reforms, PNP modernization program, etc. So ay inuunawa ko na maaring sa bugso ng damdamin na kapag sabi kayo ng ganyan. But as a professional, umaasa ako na patuloy kayo mag-engage and we will continue, PNP and Senate, to extend each other yung institutional courtesies na tradisyon na natin kahit pa dumadaan tayo sa ganitong masasakit na issue. And after all, Mr. Chairman, this is an investigation by the Senate. Hindi maaaring hindi mag-submit dahil lang sa may gana tayo or walang gana. Kahit kami dito sa Senado, minsan kailangan namin gawin ang trabaho na masakit sa amin, pero kailangan namin gawin. And I know the PNP is up to this task. At kayo, Chief PNP, you are up to this task. Kaya ako tinatanong yung mga ulat na iyan. Aside from, Mr. Chairman, the reports that I mentioned just now again, nung nakaraang hearing ay hiningi ko rin po
ang police and forensic reports ng 81 reported dead in Caloocan, Manila, and Bulacan, at saka yung mga record din ng PIDEA at NBI sa kanilang anti-drug operations, yung bilang ng mga tao na napatay dahil sila ay nanlaban per the official reports, Mr. Chairman. Chief PNP, I am hoping that we will both or all go the extra mile para mabigyan ng hustisya. Hindi lang yung pagdinig ng Senado, pero yung mga pamilya na naghahanap ng hustisya. Yes, Your Honor. I am with you in that quest for justice, Your Honor. At sana yung hustisya rin ng karamihan ng pulis ko na nagtatrabaho, hindi rin sana madadamay sa sinasabi mo na palisiya. Dahil I am grieving for majority of my men who are yung buhay nila tapos i-accuse nyo kami ng palisiya na gano'n. Masakit. Magpakamatay kami para sa inosente tao, hindi. Pakahirap naman sabihin nyo na palisi na malawak ang pagpatay. I am the champion. Nandyan yung Lord. Nandyan si Lord. Nakikita, alam niya. I am willing to go back to Davao. Go pag maprobo yan, Your Honor. Masama yung sabihin mo gano'n eh. Dapat, you should be careful also, Your Honor. Mr. Chairman, you know me personally, Your Honor. Yes, and you know me personally. Mr. Chairman, hindi ko papayag, Your Honor, na gagamitin ng pulis sa Mr. Chairman, masama. Hindi po kailangang sabihin sa isa't isa na you should be careful. Dahil lahat po tayo ay nandirito, nagtatrabaho, nanumpa, magsabi ng totoo, and we presume that we are telling each other the truth. Ako, pinipresume ko yan. Kaya, kaya ko rin bilang isang nagtatrabaho, Chief PNP, Doroy, bilang isang nagtatrabaho sa gobyerno, kaya ko rin makinig sa inyo at maniwala na nagsasabi ka ng totoo, at kaya ko rin magtanong ng tapat. At alam din ng Diyos, kung Diyos lang ang pag-uusapan natin, 3 beses ko nang sinabi, at kahit sa lahat ng public statements ko, ang pagsingil ng accountability sa polisiyang iyan ay ina-address ko sa Office of the President. At kahit ako, masama ang loob sa nangyayari dahil ang PNP ay nakasalang dito. Pero kailangan nating tanungin ang mga tanong na ito. At inaasahan natin sa isa't isa, harapin ang mga tanong at sagutin ang mga tanong. Dahil balikan ko yung pinaka-importanting tanong kanina na sinabi na ni Chairman kanina, naghahanap tayo ng long-term solution. Naghahanap tayo ng long-term solution. Yes, so, po, Your Honor. patunta dyan, Chief PNP, ilan ang namatay na nasa watch list? Your Honor. We're basing on data, Mr. Chairman. Sabi ko sa iyo, mamatay ba ako ngayon? Walang sinabi si Presidente sa akin na pumatay kayo na pumatay. Makasakit sa akin dahil 175,000 na tauhan ko ngayon nanonood sa akin. Sabi na, paano ko depensahan yung organisasyon ko na yung utak nyo sarado na may palisiya na pumatay kami ng pumatay? Mr. Chairman, 3-4 na beses ko nang sinabi. Ang lahat ng utak ng mga tao dito sa palibot ay bukas. Kaya nga tayo nagdidinig. Naghahanap tayo ng katotohanan. Naghahanap tayo ng katotohanan. Kahit masakit. Sana yung Honor, yung katotohanan lang. Huwag natin i-precondition yung utak ng publiko na mamamayan ng Pilipino na ang pulis nila ay may pulisya na pumatay. Napakasakit po sa akin. Mr. Chairman. Senator, Yes, Mr. your time is up, but you can avail of 1 more minute.